gwapo kay kang bibira. Oh. Nang sa kang bibi. Oh. Ang ilong. Nope. Nagpalaban siyang mama. Oh, wow. Gwapo kay kang bibi, no? Hey guys, welcome to my channel. Karon guys, kay gawan-uwan manarap ito sa sud sa payag. Ako baby ko ako kayo. Oh, ang ilong liwat sa mana. Oh, feeling James Bond. So guys, magbuga sa ugtahay ko. Kumisis liyaw-yaw higa ulan. Narito to moy. Sumuta na siya siyang binuhing kanding kay palangga pa niya. Tara kumisis ito nila. I believe I can fly. Dito. I believe I This can side. touch the sky. I think about it every night and day. Isis. Spread my wings and fly away. Masigulan ba? Sabaw ka sa bukid, sigulan. Ako anak ko, ako kay sigsuot sa sunglasses yung amahan. Ako baby. Oh. So guys, makita ka mas kumisis na sa trabaho niya. Certificate okay. Always kami din mo reklamo. Ulit pa daw mo reklamo. Certificate mo sa kanya. Huwag kapag din. Ako na. Swapol na sa mahal.